Lord. Isang magandang gabi sa ating lahat. Magandang umaga dito sa sa Europa at magandang gabi naman sa Pilipinas. Praise the Lord. balik daw po. Hallelujah. No? So, uh, pinagpala po ba tayo ngayong uh, umagang ito, ngayong araw na ito, ngayong gabing ito? Amen. Amen. So, pumalakpak po yung pinagpala. Amen. Hallelujah. Tunay nga, pagkagising pa lang natin sa umaga, tayo po ay pinagpala na. Amen. Amen? Dahil sa mga hininga na ating tinatanggap sa ating Panginoon. Yes. Amen. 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 Hallelujah. So, sige po, kung meron kayong mga Biblia, makibukas po tayo sa 2 Timothy 1 verse 7, kagaya po lang binasa ng ating kapatid na Sister Mai. Ang sabi po sa 1 verse 7. For the spirit of for the spirit God gave us does not make us timid, but gives us power, love, and self-discipline. Sa Tagalog, sapagkat ang espiritong ibinigay sa atin ng Diyos ay hindi espiritu ng kahinaan ng loob, kundi espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig, pagpipigil sa sarili. Amen? So, ang title po ng ating pag-aaralan ngayong gabing ito o umagang ito ay Disiplinadong Kristiyano. Sabihin mo sa katabi mo, mo, Disiplinadong Kristiyano ka ba? O yung mga nasa online po, na, kung may katabi kayo, sabihin niyo, Disiplinadong Kristiyano ba tayo? Amen. So napakahalaga po kasi no, yung pagiging disiplinado nating mga Kristiyano sa harapan ng Diyos. Tama po ba? Amen. Amen. Dalang sabi nito no, sapagkat ang espiritu binigay sa atin ng Diyos ay hindi espiritu ng kahinaan loob, kundi espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig. So ang disiplinadong Kristiyano, may pag-ibig ito sa Diyos, dapat. Ang disiplinadong Kristiyano kung may pag-ibig ka, dapat sinong inuuna mo? Si Lord ang inuuna mo. Kasi may pag-ibig ka eh. Na binigay siya yung espiritu ng Diyos na may pag-ibig. So pag ang isang kristyano, disiplinado, pag may pag-ibig sa puso yan, kahit ano mangyari, uunahin niyan si Lord. Amen? Amen? Makikita po natin yung may mga pag-ibig sa Lord. Laging si Lord ang priority. Mahalaga po yung disiplina sa harapan ng Panginoon. Tama po ba? Kaya nga po, uh, pag ang isang Kristiyano, no, disiplinado, sabi nga, binigyan tayo ng Panginoon ng pagpipigil sa sarili. Sa ayos, sa gusto mo, sa araw ng linggo, pipigilin mo sarili mo kung saan gustong dalhin ka ng pamo na hindi ka looban ng Diyos. <laughs> Di ba? Kasi binigay sa yung pagpipigil sa sarili. Kung disiplinadong kristyano ka, op, dito muna ako sa simbahan. Pangalawa lang kung sino yung mga gusto nating puntahan. Tama po ba? So ipakita natin sa Diyos yung pagiging disiplinado. God first. Put God first in your lives. Amen? So, ang disiplinadong kristyano, lagi niyong tandaan, hindi tunado. no? Kasi marami na yung sintunadong kristyano. Maraming sintunadong kristyano ngayon na nagkalat, iba ang ginagawa. Sad to say. No? Pag ang kristyano sintunado, wala yan lagi sa tono. Meron bang sintunadong nakatono? Walang sintunadong nakatono. Kaya ngayon, maraming kristyano wala sa tono. No? Pag wala sa tono ang isang Kristiyano, walang makikinig sa iyo. Tama po ba? Pag isang sintunadong Kristiyano wala sa tono, walang magiiinteres makinig sa iyo. Lahat sila tatawanan ka lang. No? Kaya ang sintunadong Kristiyano pag nagko-concert yan, walang nanonood. O even yung mga kumakanta, pag ang alam mo, magko-concert, sintunado, bibili ka ba ng ticket? Eh, sayang yung pera ko dyan eh. No? Hindi ko pag pumasok sa concerto niyan. Kasi, sintunado eh. Wala yan sa tono. mag lang ako ng panahon. So, ganun din po sa atin. Ang isang kristyanong sintunado, pag walang disiplinado, walang makikinig sa'yo kahit anong sabihin mo. Kahit anong sabihin mo na pagpapatotoo, walang maniniwala. Makita mo na sa buhay mo. Ngayon, pag nakita sa buhay mo tama, nakatono ka. Pero pag hindi ka nakikita sa iyong tama, kahit anong sabihin mo sa kanila, sintunado pa rin ang dating mo, hindi sila makikinig, tatawanan ka lang, walang bibili ng tiket para manood ng concert. Di ba? Kaya kahit anong share mo sa family mo, sa friends mo, sa mga kapatid mo, sa mga anak mo, hindi makikinig. Sintonado naman si tatay eh. Di ba? Sintonado naman si nanay. Mabait lang paglinggo sa church Pero pagdating ng lunes hanggang sabado, Diyos ko po. No? Totoo. Hello! Ang mabait niya paglinggo. Para kayong may mga halo. Eh, kumusta yung lunes hanggang sabado? Nakatono po ba tayo pag lunes hanggang sabado? Hello sa mga online. No? Sabi nga ni Pastor Rico, anong gusto nyo? Pamali. Kaya kung tinatamaan po tayo, magbago tayo. Ngayon, puro patama tayo. No? Spiritual discipline is important because it helps us think and act more like Jesus. Kaya ma, kaya mahalaga po yung uh, spiritual discipline kasi bakit? Matututo tayong mag-isip at kumilos na kung paano ginagawa ng ating Panginoon. Because practicing spiritual discipline help us know how to please God. Kasi kung napapractice po natin yung pagiging disiplinado natin sa harapan ng Diyos, malalaman natin kung ano yung mga bagay na naka nakakalugod kay Lord. Tama. Amen. Kung hindi natin didisiplinahin ang ating mga karakter, imposible na malaman mo kung ano kalooban ng Diyos sa buhay mo. Imposible na gagawin mo kung ano gusto ng Lord sa buhay mo. Amen. Kaya mahalaga po sa atin, mga Kristiyano, maging disiplinadong Kristiyano tayo. Amen. May nakakakita at wala. Dapat hindi tayo sintonado. Amen? Amen. Amen. Number one. Hoy, ang bilis, sabi ni, sabi nila. Number one na si pastor, hindi nyo alam, I may mean, number one ko, isang oras ito. <laughs> no? So, ang disiplinadong kristyano sa puso at isipan ay laging nananalangin. Laging nananalangin. So, tanungin mo sarili mo, nananalangin ba ako? No? So, kung hindi ka nananalangin, sintunado ka. Kung hindi ka nananalangin, anong ispirito ang tinanggap mo? Kasi ang sabi ng Lord, binigyan niya tayo ng ispirito ng pagpipigil sa sarili, pag-ibig, and self-discipline. No, kung may disiplina ka, na nasa iyo ispirito, mananalangin ka. Tama po ba? Yeah. Ang sabi ng 2 Corinthians 5.17, Kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Isa na siyang bagong nila lang kung tayo po'y nakipag-isa na, kung tayo'y tumanggap na. Ngayon kung walang nagbago, aba, tinanggap ba natin ang Espiritu ng Diyos? Kung walang nagbago. Baka lalo tayo nagsintunado o nagsoprano. No? Wala nang dati niyang pagkatao. Hello? Sa halip, ito'y napalitan na ng bago. Kaya nga po walang nakikinig sa atin eh. Kahit anong patutuo mo sa kapatid mo, sa asawa mo, sa mga anak mo, wala naman nagbago sa'yo tatay. Walang nagbago sa'yo nanay. Sintunado ka pa rin. No? Eh, Paglingkog, babait natin. E eh, pag natin dito. No? Marites! <laughs> Praise God. Kadalasan, kaya po tayo sintunadong kristyano dahil walang nagbago sa ating buhay. Ilang taon tayong kristyano? mag -e eight na kayo? Yung iba? Yung iba? Matagal na? Baka naman darating na si Lord, hindi pa rin kayo nagbabago. Hello po. No? hindi tayo magkakaroon ng disiplina sa ating mga buhay. Bakit? Kasi ayaw niyong makipag-isa kay Kristo. Ang nakikipag-isa kay Kristo, bago ng nilalang. So, kung hindi ka nababago, ibig sabihin, hindi ka nakikipag-isa. Hindi tayo maayon sa kagustuhan ni Lord. Hindi tayo sumusunod sa kagustuhan ni Lord. Kaya, walang pagbabago. Ngayon, puro patama po tayo. Hindi tayo ngayon pamali. <laughs> kaya po, kung tayo nakikipag-isa kay Kristo, doon tayo natututong manalangin. Amen? Dahil ang banal na santong espiritu ang magtuturo sa atin ng dapat ipanalangin, ng dapat nating mga gawin. Kapag ang kristyano, nananalangin yan. Kasi why? He loved pray and talk to God. Kasi binigay siya yung espiritu ng pag-ibig. No? Kaya kung may, kung may disipli, disiplina ka, so kakausapin mo Diyos. Kung pag mahal mo Diyos, kakausapin mo. Kakausapin mo, Diyos, kung mahal mo. Kung hindi mo kinakausap ang Diyos, nangangahulugan, wala kang pake. Yung asawa nyo, sino yung mga asawa rito? Kung kinakausap nyo palagi asawa nyo, nangangahulugan, mahal niyo ang asawa nyo. Pero kung hindi nyo kinakausap ang asawa nyo, ibig sabihin, meron kayong LQ o ibang kausap. Ano <laughs> ba LQ? Adme, L, love, ano ba? Love quarrel? Ano ba tawag doon? Na? Kaya nga dapat kinakausap. Kung mahal nyo mga anak nyo, kakausapin mo. Ano ba ginagawa mo, anak? Amen. Ikaw ba isa kalobang pa rin ng Diyos ang ginagawa mo? Yun po yung may pagmamahal kinakausap. Ganon din tayo. Kung tayo disiplinadong kristyano, dahil mahal mo, o Diyos, kakausapin mo, mananalangin ka.